Oras po sa DCGB, always number one, always at your service, alas 7:36 ninaga. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang puon sa aga sa bilog na Pilipinas. May iling tabi sa mga merkado ang presyo mga tugang kan bagas na klasifikado na well-milled rice asin po ang pig-apod na regular bagas, regular rice ng kantidad mga tugang 41 pesos hanggang 45 sentimos. Iyan po ang price cap o ceiling mga tugang nin presyo kan bagas na dapat may iling databi sa mga saudan sa satuyang palibot. Kaya po sa aga, iilingon ta mga tugang kon gura no ini ka-efektibo. Pero ang hapot, may bagas daw na available na araw ka na bagas sa saudan. Iyan ang hapot, ha? Tadyan bagas sa mga mga groceries, di ba? Diyan sa mga darakulang supermarkets na pribado, mailing mo mga tugang, mga premium rice yan. Iyan po, dahil kasarabay yan, ha? Dahil kasarabay tabi yan, yan ang mga pigbabakalkan mga mayaman na mga baga. Dahil po yan kasarabay dyan ta. Yan ang mga premium, may mga pig-apod na mga sinandoming, may haponesa. Ano pa nga yan? Sa mga klasikang bagas dyan, may tiger. Dahil po kasarabay yan ha. Ang kasabay lang mga tugang tabi, ining pig-apod na regular rice as in well-milled rice. Ang hapot, paano ta maaraman kung iyan regular o well-milled rice? Ilingonin do ta. Basta ang pinakabarato should be 41 pesos per kilo. Mga tugang kan sa tuyang bagas. Sabi, yan, ang hapot nga ni, paano nga maaraman iyan? Mga tugang kung regular iyan o well-milled rice niyan, nayaon tabi dyan sa mga merkado. Sabi, may iluluwas databing guidelines ka iyan mga tugang an gobyerno. Ha? Tan mapasunod da po mga tugang kan presyo kan ma-monitor da tabi kaya iyo po mga tugang an Department of Agriculture. Tapos mga tugang nakabuntog na tabi so DTI, Department of Trade and Industry. Kaya tod man baka may makahuron lamang kita sa DTI kung igwana sinda kaiyang kipanuntunan mga tugang sa bagay na iyang buda. Kasabay dyan po na magmomonitor ang lokal na gobyerno. Ang hapot, ano ang penalidad kung nagbayular ka yan? Sabi, basta gabo sa buong Pilipinas, ang presyo kan parareho. Nya kung trinabil mo yan sa konsensain na lugar, kumusta tabi ang transportation of freight services ka yan? Iyan, mga tugang ang ihilingon tahata. Magayon man ini, naigwat tabi. Pero kung istable na databi ang bagas, ibabalik na databi sa dati. Haliyon yan, balik sa dati. O ang hapot. May nakaistagitang bagas dyan sa satuya tabi na palibot. Mga tugang, bata si Kong Joey Salceda, igwa kidyo kwang kaini. Igwa siya ki, na po kaini, may reservation siya. Sunyos na bagas bagong alas 6, ninaga. Mga tugang tungkol yan sa presyo kan bagas na iyan. Na may epekto na atabi. Mga tugang iyan sa lokal, lalo sa iba pa. Pero sabi nga ni kan sarong reactor, sabi kan sa tuyang nag-react mga tugang sa tuyang social media, bago ngayon naglabas ang presidente ng executive order na inspection na ang lahat ng warehouse, si Senador Erwin Tulfo at Martin Romualdez daw, may basihan na sila, walang kakulangan ng bigas. Pansinin na lang yan ni Salceda ang dyan sa Bicol na nasasakupan niya
mga tao nga dyan sa Bicol gutom, lalo na, di ko na i-mention ining opisina kan gobyernong pigtaram niya ta. May akusasyon po digdi, di kitang basihan ka ini. Di kitang basihan kan akusasyon na ini. May nami-mention tabi na opisina kan gobyerno, Buda da tabi, ayaw dang pansinin ang mga magsasaka sa sariling sakahan niya at ibinigay, at ibininta, saka. Yun data ba nag-risk mga tugang kan food security kang bansa. Kasuhin lang ngayon ni Kong Joey ang mga taga Bicol, wag magpuna sa presidente kasi alam niya ang presidente, di ba, mga barehas ng bigas, tinuto yung lada sakop ng bagas na kaibak. Yun na nga ng hapot naman. Sabi ni Presidential Legal Advisor Juan Ponce Enrile, tanapikon ini kay Hontiveros, sabi niya, para titino ka ngaya kay, magpresidente ka muna. Delikado ngayon pigatara mo, may mga sindikato ngayon dyan, may mga mafia ngayon dyan. Aram palan kang Presidential Legal Counsel, Mr. Chief Technician, na may mafia, may mga sindikato, anong pigigibonin na? Natatada iyan, yung baga sa gobyerno, ang resources, di ba? Yung baga sa gobyerno, ang resources, mga tugang, na-imbestigan ang gabos buda, filean iyang kikaso. Aram pala nindang may sindikato buda, may mafia, anong pigigibo kan sa tuyang mga nasa pwesto? Iyan ang hapot. Hello. Good morning, Kasi. Good morning, amigo. Ang hapot mo, komplikado? Ang hapot mo, komplikadong baray. Kurumplikado talaga ilingon mo. Ngaya, igwa ngayang sindikato buda ngaya mafia, sabi ni Senador Enrile, ni Legal Counsel Enrile, Secretary Enrile, uaram niya palan? In short, BP, dahil na kaya yan. Actually, tataram ko kutan, habo ko lang taramon. Arag pa kayo ni BP? Baka may madagit. O ni pasabi, BP? Ano da? Press release daw before. Yan. Ang 11 taon pa, dahil magugutom ang Pilipino. Yung mga sabi nila sa per inventory nila. Yes. Oo, yan. Pinali ka kang price ceiling. Yes. O pagkapag kang price ceiling, mataram ka sa nagabos ngayon, dapat 41, 45. Nyan. Di ba? Ako baga retailer, bawa ngayon kung may 20 sakong bagas ako na retailer, mapalugi ka? Yes. Iyo na nga ni iyan. Kaya nga, yan ta matitisting talaga kung inadala nindang maray ini. Di ba? Kangani na mailinta kung talagang may bagas, kaya ang presyo ang kan bagas na 41 hanggang 45. Duman nga ni BP sa basis na nagdidisa na kita sa mga saranit na retailer. Paano ang sumunod? Kung ako ngayon 1,500 tapos ang total amount kaya kang mapapabakal ko 1,300, paano ako? Yung manang gana di. Salbatana, kurumplikado ba nang gana di? Ako, BP, ilingon mo, monitor dyan sa DTI, sa PA, sa LGU. Mahilig magayaw, 43 yung bagas ko, o paano ako? Pasara? Iyan nga ni ang ihaputa sa DTI, kung anong gigibuhonin da kayan, di ba? Yan ang iharaputa sa DTI. Sabi sa Marita, kaaga. Saga bagada, sunako ani palingmar na Marita. Paano kaya na sa Reddit na tikoy? Yan nga nang hapot. Ang actually nga ni pare ang 41 mahal yan, dahil kaya kan talaga, di ba? Medyo magabat-gabat yan, di ba? Isipon mo sa nabisitabi. Sa sitwasyon taon yan. Ika na may mga trabaho nga ni may oral daw kita ang kikita. Nag-aaral ay what? Yes. Yung mga daing. Yes. Baka makayakuhan. Pero at least ko, medyo ang presyo kang bagas lamang, nakapako dyan sa bagay na, di ba? Stable nga ni. Yes. Pero beforehand, nahiling mo BP, napikataramin nila, inadalan nila, no. Hindi na inadalan, dapat mapunjad sa baba pa itaas, mapunjad na mapunjad itaas, pababa. Yes. Hindi ba sa tabi BP? Yes, salamat. Pailan daw. Migo, relax lang.
Relax. Thank you. Bye-bye. Yan tabi, di ba? O, ano ang, kamong nagdadangog ngunyan. Sailing ni Dukan daw, attainable daw ini. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Attainable daw tabi ini. Iyan ang hapot. Please consult NFA laboratory to determine the wheel milled rice and regular milled rice. Hindi yan madali sa ordinaryong tao. Kahit ano gawin, wala 20K. Ihaputa man ang sa NFA. Papaano tamaraman ang wheel milled rice, budaang regular rice. Sisi daw pwede makadyan sa NFA ngunya na agang pag-iribata. Tabata si Joshua, may namatian da siya. May namatian da siya tabi. Siguro nalula si Joshua ka nadangog sa seminar sa KBB kan Sabado nagkarulula gan si Joshua. Kan sitwasyon ka. Hello, good morning. Good morning, Migo. Good morning. Yes, sir. Anong masasabi mo? Kaya daw? Tungkol mga dyan sa bagas. Oo. Narumdaman mo ka ito, biyo mga ani nagsirila sa NFA. Iyo. Ang hapos mo yan. Functional pa daw sa NFA sa kada, sa kada merkado. Ang NFA kaya, Migo, bako naman sinang in charge sa pagpapabakal kibagas. Hinali ba ka sa function sa inda? Hinali siya ng function sa NFA. Ang trabaho mo niya kan NFA, Migo, Kasi dati kada merkado ba? Oho. Na NFA. Ang trabaho mo niya kang NFA, magtipo na lang kibagas pare. May nagpapabakal pang bagas na NFA sa kada merkado. Wara na. Then inda. Garawara na din akong nailing. Wara naman po. Tali naman ang pasakop kang function inda. Kasi ngayon ako sa maski magalimbawa. Kita pa. Pag 45 ang commercial. Yeah. Try po sa ang NFA. Makasuwang-suwang na naman. Iyo, totoo yan. Kundi wara ngunyan NFA rice, busing. Warang NFA rice ngunyan. Saro pamilo. Ang palakurunan mo niyan sa mga data. Iba bang bagaan data kaysa sa personal? Yes. Sabi mo pa sa data, sampulo. Pag mag-inspeksyon ka, kapag banwaan, may duwa pa kaya o tulo? Iyan ang hapot. Wala na. Okay. Bagay, sindaan matali. Ako walang Okay. matinadalan. Yes, sinanta tao. Ansa ko, amigo, preparo lamang. Hiro-hiro lamang. Yes. Sige, amigo. Salamat. Pero, in fairness, mga tugang sa tuyang administration, nagigibo man kang gabos na paagi na mapamarahay ang presyo kan ba. Ako yan ni Presidente Marcos na may problema kit. Ang pinaka-problema ngayon ngunyan kan mga Pilipino, ang presyo kan bagas na halangkaw. Kundi, uto nga ni Senator si Legal Counsel, Secretary Enrile, Presidential Legal Counsel, nagsabi na, yan ngayon comment mo ngayon, Senador Hontiveros ngayon, malay niya. Maray kayo magpresidente ka ngayang una. May mga mafia dabo da sindikato sa bagas. Ang hapot, may nakasuhan na, may nasakyada na, may nadakop na. Aram niya pala na igwa na, tadaan gigibang gabos na paagi na ang gobyerno ang may resources para po yan disiplinahon ng mga suro sindikatong yan. Yan. Okay, kaya yan po ang ilingon niya to. Mga tugang, kung anon magiging sistema. Tabo na ipacheck ta sa mga pag-iribata. Kunigwa, mga tugang tabi na yan. Day daw ngaya kaipuhan lang nindang scapegoat sa kaluyahan kang performance kan DA Secretary, ay day ko po ara. Good morning, Henry. Day ninda iyan kaya mga hoarder, trader. Day sinda kigigibo dyan ta, makikinabang man sa nagayod sinda dyan. Yan. Sabi kan saro, magangalas ka pa dyan man sa na sindikato sa laugan sa gobyerno daa. Baka mananggad may mga nagpuprotehir, mga tugang para
maging magabat ang sitwasyon. I mean, para maproteheran ini ng mga tawong ini na nag-hoard mga tugang nin bagas. Pero bako igwaki, ano nga nito pa ding Marso sabi ni DA Senior Undersecretary Sebastian na hinapot ba siya sa hearing kan Senado bako? Ano nga nang sabi niya? Hinapot siya kung may cartel, may hoarding kibagas sa Pilipinas. Pero may news kita ka ito eh. Ha? Mga tugang na sabi niya, dahil man niya kaan. Iyan mga tugang ang abangan niya to sa mga maabot na daw. Another reaction. Hello, good morning. Sir, Good morning, sir. bago ko pertikado tao, sir, sigurado sa aga, dahil istak yan, na tigatarapdaan. Ano po? Dahil istak yan, sigurado. Mapot kita ka ko na rin ng windmill drive. Iyong ngani. Kaya dapat may Mataman tindero ka rin, sir. Oh, Pupunta talaga nga, sir, ang stock. Isus ko, sir. Ayun. Bata permesa na kita nalalansi, mapalansi na naman. Ayun. Okay, Okay. okay. Sir, bumaba na siya sa sekretary. Ayos. Kailangan mo na, sir. Masyado ka na. Latosonta ka dyan. Sige po, sir. Sige, bye-bye. Bye-bye. Diba? Baka, I do not know. Pero yan ginusto niya. Pero, yan mga tugang, executive order yan kaya dapat magibo yan, masunod dyan, mga tugang tabi tungkol dyan sa implementasyon na yan kan 41 pesos para sa regular rice, asin po duman sa well-milled rice, mga tugang para po dyan sa 45 pesos para dyan Hello? Hello. Yes, good morning. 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 Mauran nga ni Adi. Mauran? Hindi man ginamara ito panahon. Nagtagatinik-tinik man sana ba kung masyado? Di man kimaraot na panahon? Wala. Igwa maraot na bareta ha. Yan ang niya. Ay, bagas na yan. Oho, okay. Araw kong ikaw. Di pisilo man ba talaga may balik sa video sabing 20 pesos? Kaya nakulaw na mga populasyon ng Pilipinas. Kaya nga ni, mogman na nga ni ako na ang bagas ipapako sa 41 hanggang 45. Medyo makakatabang na ang medyo kidakula, di ba? Ayun mga sa loob supply and demand baga. Yes. Sa loob supply and demand, nakulo ng demand, kulang ang supply. Bakuyo. Yeah. Kung ang panahon na mga nakulaw ng mga rice field, ang iba bago niya, di ko convert ng subdivision. Iyo. Bata ini. Ining presyo ini, sabi kan Department of Agriculture, para mientras man sa nada ini na 41 hanggang 45 pesos. Sana nga sa bagay, ngunyan baga, pero tarano mo ba, or nag-harvest ka? Iyo baga. Sana, magabat naman talaga na harba na kantidad. Iyo, at ang 50 na kilo kibagas, gari ka na maghungit kidakol. Pero may yun, gano'n, no? Gari, ako nga, napigkaw, gusto ko magpaniwang-niwang lamang, kaya nagkaw na kudit-dit na sana. Ayun, makatabang lamang. Yes. Buda baling rin kamuti, pwede na yan. Batag na sinap na. Yan, so mga tuma naman, ano? Yes. Parang iba pa gano'n yan, social na. Iyon ang God. French fries. Yes, okay. Alis kamote. Yes. Salamat niyo. Mabuhay ka. Okay. Mabuhay ka. Pero ano man solusyon digdi ko ta, mga tugang. Magbalik kita sa Duma. Hello, pare. Marinaga. Yes. Pahiling lang yun ni Henry na inutil talaga tinda. Arap na pala na may hindi ka lang kaon ng confidential fund ng presidente. Hindi rin tayo matumbok. Yan. Aha. Tapos, matamang insulto pa na mag-presidente mo na si Antiveros. Gusto sabi, pag nag-presidente ka, mautik man palan. Kaya niyang pa 20 pesos ng ano. Bagas. Okay. Ayan pa rin, good morning. Sige, good morning. Pangyayari sa Maabaka. Ano na, boy? Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Reaksyon tayo, Kuya Hen, ano daw kung igwa kibaratong bagas sa mga kadiwa ng Pangulo outlets kung dai siguro magkaigwa? Yan. Politicians wala alam sa technicalities ng agriculture na lang.
at pikon. Rason ang totoo, ang price ng bigas ay dahil sa inalis ni Villar ang NFA importation. Yan, ha? Opinion yan, ha? Reaction yan, ha? Baka sinda ang nagkakapot kang rice cartel na nagpresenta bago siya magkapot kan di. Ayan, yung mga akusasyon. Ang problema ta, ang mga kakian ko niyan, dahil natatao kan duma magkaon. Exactly. Ako, kaso Domingo naman, nagmakal ako kay Batag. Batag na, batag na, Kalibo. Tayon sa kuyang pigakaon, pamahaw. Pamahaw. Bako man oral daw, tagari makasawaon, pamahaw. Diba? Paminsan, bago ka magkaturog, pwede na ang batag. Balingoy. Nagbagal ako sapon kay Balingoy Kamute. Tayo lamang mga tugang ang pagkaon-kaunon ta. Diba? Dahilan sa presyo buda. Diyan sa mga harong, magtagatanom-tanom kita sa mga likod nindo. Pagtagatanom-tanom ka mo mga pwedeng magburuhay sa paso. Nakakatabang pag nagbunga-bunga na. Nakakatabang para po mga tugang sa pag-isira ta lamang oral daw. Hello? Hello, Sir Henry. Morning! Garong warang makipakalang ka na 41? Ha? Garong warang bakalang ka na 41 nga. Ikabaya, duda ka na naman ugaring. Ang mangyari ka, naputong ka, kung sa'yo mong hinamati, na may 41. Ang order kang presidente. O dumang ka ngayon magbakal. Ang order kang presidente. Latosun ka kayo salbatana ka na. Dati, sa aga, mahiling mo. Tadi, makibakalang ka. Kaya nga ni, saga ang hanapon ta, effective na saga. Yo, Babakal ka sa'yo mo. di mabakal sa DCGB. Hindi ka ngayon magbakal. Diba niya nagtaram ka yan? Yung ngayon doon, sabi ka may 41. Yes. Okay. Sige, Migo, salamat ha. Salamat. Sige po, salamat. Diba? Pigalat-alat ko lang na dagwarang akong kontak sa NFA, tatama ito yung switchong kamparadangog. Number 1, ipa-explicar ta anong pagkakaiba kan well-milled rice sa regular rice. Ikadua, baka may makontak kita sa DA or sa DTI kung igwa na sinang kapot-kapot ngunya na papel, takon sa agad implementation, dapat ready na ngunyan, di ba? Tabi, mga tugang sa satuya na palibot. Wara man shortage sa bagas. Ang gusto lang kan gobyerno mag-import para may masyado kang anong kickback sa import? Day mangki. May ebidensya kita kaan. Masyado. Ano pa ding Mar? An hapot dyan, kung may availabling 41 pesos, kung may magbakal, nanatod na sa taong kumaon, kimasiram na maputi. Tapag regular baga, Iba. may mahiling ka pa dyan ng mga brown, tadayan masyadong kikaros, tayan na Yes. May bumakal daw. May masustansya nga ni ang padit. Talay masyadong nalilinigan kimaray. Iyo yan ang paliwanag kan mga experts. Yes. Ayan, kaya figure po sila ang regular sa well-milled. So, pero ang mga pobre, iyong bigubakal. Iyo kaya. Yes. So mga white rice na tigapo, yan yung premium na kinurukis-kus na yung kimaray. Bakit naman na masustansya? Iyo, totoo. Masiram sa ng kakanon, madali na maluto. Totoo yan. Ako, maski anong fight ako. Basta may hanit. Ano? Basta may hanit. Basta ako nanggad, ang pigbakal ko dyan sa mga saudan, ihapot ko tulos so para tinda. Kasapon, nagbakal kami sa saudan. De kung aram ko sa nangon yan, tsaga ko ta kami nagbakal. Ang hapot ko, madam, ate, tiya, ano po ini? Bagong mulino? Yan ang hapot ko sa inapirmiding. Bago ining mulino? Ay, bako nga niya po. Uto nga niya po ang bagong mulino. Yan. Regardless ko nung itsura, mga tugang kambagas, basta bagong mulino, okay po ako kaya. Hello? Hello, Migo. Yes. Dalawang bagay man lang naisip kong solusyon. Anong solusyon po? Ang primero, mag-evacuate. Mag-evacuate? Nasa? Pasain? Sa iba, sabi baga, wala ang bagas. Oo. Pero pag nag-evacuate, nagbabaha baga ang bagas. Ay, maray ang suggestion mo, ade. Iyo? Oo. Ikadua, na solusyon mo?
So, magbalik sa duma, ngani. Magbalik sa duma. Tama. Pero, ang problema ngani, ngunya, nagmahal man sa duma. Aha. Sa mga igo-igo ako, ang pag nagbabakal si duma, minulto. Sa Oho. pobre, pag magkaroon si duma, madang mo, yak, ew. Bye-bye. Okay. Diba? Sabi kan sa tuyang sarong listener. So, aki baga ngaya kan sarong dating senador. So, aki da kan sarong dating senador. Kung ako ngaya din nasasala ngaya, importer ito kibagas. Giri man ang ganadangog ko ini ka ito Diba? So, aki kan sarong dating senador da, nag-import ito kibagas. Giri man agad may issue kay ni ka ito. Diba? Agari mananggad may issue kay ni ka ito, amigo. Ara mo tabi kung gurano na ang duma, gari dain naman kaya kan kapobrihan ang duma, at tautong aning batag na binakal ko, sa radayoton ang buro, 25 kilo, sa radayoton suka. Mahal pa di, sukamote. Dumang kita kay Kong Joey, kay Kong Didi, sa 3rd district, barato ang kamote. So kamuting binakal ko pati, natangin niya ako, inipagabot ko sa sarili ko na Malaysian, pag-una ako, natauban sa nakandaga, salbata, nakururos na so kamuti. Napangyari. Kaya, magtaga-tuod-tuod kita, sa bagay, say nagsaram ka ito na sarong persona na, maray ngayon na mahal ang bagas nga, di kita magparakaraong kibagas, pag maluyang kaun laki bagas, bawas kita mga tugang sa sugar. sa satuyang lawas. Di ba? Good morning. Kami dain na nagkaong kimaluto, nakaka-heart attack yan. Dahil nagkakaon kimaluto. 250 na an sarong latakan kamote. At iyungani talaga na Malaysia ang kukaswapon. 250. Ang solusyon, magtaranom kitang kamote. Kamo dyan na may mga daga sa bulod. Magtaranom ki kamote. Sir, pwede po ako makahingi ng tulong sa anak kong nagbabantay, wala na kasi pera para sa anak ko na may depresyon. Ay pangyari sa maabaka. Sige po, ilingon ta ha. Ako limit na sa kanin ta delikado sa diabetes, more on gulay, tsaka prutas. Ako na, dahil na ako nagaparaasa na bumaba pa ang presyo kan bagas. Pag tumas ang presyo, mapagalo na pababain. Eksakto po. Totoo yan. Ini nga na yung presyo kan petroleum products ta. Mapagalo na ang pababaon tabi. Share ko lang po. Sutugang ko empleyado kan dakulang kumurada. Anong kumurada? Comprada Molino sa Kamsur. Nagkukwasin ng rinibong sako nin NFA rice. Ay pangyayari. Oy, bossing, ining tip mo sa kuya, tayo daw ko kayo nikidit pang detalye ta. Imbestigaran ta daw ini na aligasyon na ini. Iyo po ining texter ta ha. Dakulang bareta ini Sige daw tabi. Pakuan daw tabi kung totoo ining imbestigaran mi ha. Mas mahal nga ni ang kamote kisa bagas. Ito siya. May problema kita. Mas mahal na sa kamote. Sa bagas. Ang rice po ang main cause kan diabetes, hypertension, and heart disease of Filipinos. Ay magayon man ininakwan mo. Magkakatabang mananggad gayet. Bata ang ibang paratindanin baga sa saod. Pighaluan ki. Di man po ngunyang ki-NFA na nakakaluwas. I do not know Sige, ma-interview kita sa NFA. Mahal po ang mais 60 pesos kilo. Bigas 50. Kamote 55. Ano po ginagawa ni Secretary of DA at Senator Chair Villar? May teamwork na ba sila? Si Villar kaya, Secretary ka ng Agriculture, di ba? Committee on Agriculture. Ayos man ang hapot ka ini na listener tang ini. O yan tabi. Mga tugang unconcerned ta. O baka lamang, gusto mo mag-break o mapod ako sa adit. Apod ako no suditi ay ha. Baka iguana sin. Apod ako muna si Sir Dindo Nabol. Baka masimbag kita. Lamangon yan tungkol dyan sa,
Hay ang number sa ko ni Dindo. Ta baka igwana sin ng guidelines. Ta dito ay kasarabay diyan eh. Kasarabay niya ng DTI. Angie, forward mo daw tabi sa ko Angie so number ni Sir Dindo Nabol. Nawat nata nawara so kang ko number kay Dindo. Hello. Hello. Good morning po. Tapos ko tabi. Oh. Nga kaya na natigurok sana ng mga budiga kan nag-start na baga. Pag di buksan, nagsasabi sila na sangkap na sila kipapili. Oho. Kasi nagtaw pang papili sa no permit na sila kapag-start ng bagas na napapalsain na iyan. Hanggang pagbukasan na, pag-isipali. Oho. Iyo man ang nag-inspection baga sa mga warehouse, di ba? Oh, yung kaso pagkasa ng budiga duman sa Pampanga sa Ulacan. Napapadayan na imbestigaran Kimaray kung siya nagtapasin ng permit na mag-ispa kaya. Aha. Pwede. Ano masasabi na po ito? Salamat. Yes, salamat po. Alright. Yeah, may punto ito ha. Tama po yan na nag-text sa imo kan remil. Tapos pipa bakal na mahal na presyo kadaklan kaan part of Bulacan. Iyan, nasa kamsulad ako piyan kay itong panahon gustong sabihin, balik operasyon sinda. Sige daw ha. Tay verify ta po ini. Thank you, Tabi Noel. Tabi, apoton ta daw, mga tugang ta. Ako talaga excited ako kay ni. Imagine 41 pesos, barato nama. Pero sa pobre mahal. Pero, utong aning texter ta, mas mahal da sub kamuti kumpara sa bagas ngunyan pati sa mais. Bata garo kita, dahil na kita pwede magkaraon ki bagas na mais. Kam panahon mga tugang na talagang nasa buda, tios man talaga kami. Iyan na giniling na mais, mapagalon pag-alunon. Nagkakaong kakatabi kanjing na giniling na mais. Mapagalon pag-alo. Di, subais gigiling. Bata yan baga, kasarabay sa mga tarom-tarom. Pakagiling nga mga tugang gigilingon mo to para sumaday-saday. Sige ang giling mo hanggang sa sumaraday. Sapnaon mo. Pakasapnaa mo mga tugang. Habang malungoy, pakaunon mo na. Tapag tuminagas, mapagalon pag-alunon. Ngunyan kung nabasugon ka man kan mais na bagas, anong abutan mo? Gaos ang abutan mo. Kaloy matunaw. Nagigiling kami kang kaito. Nabagas. Ayan na mais. Pakaropo akan mais gigilingon. Itong sugiling baga na. Manual. Piga patalibong. Piga manual. Masiramon man hanggang pag gigataan pa minsan. Pero ano ini? Ang problema lang ta. Pag nasubrang ka sa kaon ki, ano yan? Mina, butog kitulak, tabi. Pero magayon, kaya dit sa na dapat ang pagkaon ng mais. O ni may number ako kay Director Nabol. Baka nagpa-plug ceremony ngon yan. About remilled rice, dai ka na magpakamso, digdi ka na sa palibot, igwa, nakagibo ka yan. Bako, aram mo kung sisay. Latasunta ka dyan, joker na. Pwede po, baga kamuting kahoy ang isira sa ugbos. Yes. Didingani po sa Bakakay, 80 na ang kilo kang linsa. Linsa, 80 ang kilo. Dapat kaan para bumaba ang presyo, i-martialo ang mga bagas, gabos na agri-products. Yan. Problema yan. Pag nagmuro-martialo naman kita, i-martialo sa bagas. O, sandali lang, last call. Apunan ko Sir Dindo Nabol, baka nag-plug ceremony, takuan mo niyan, Lunes, pag Lunes kaya, kadaklan sa mga ayon sa kan gobyerno, nagmimiriting, di ba? Buda earlier, flag racing yan. Madali lang ta. Baka masimbag kita ni Director Nabol. Taon ni may number akong nakuha. Peter Robert sa ko ni Tricia. Short question lang. Buda, baka may... gusto ko talagang mahagadang kay... Kung anong itsura kang regular, Buda will mild. Dahil nag-ring ugarang number ni Director Nabol kan NFA. Sila ang pwedeng makaduman. Mga pag-iriba, bata si Joshua, may namatian ko niyan. Dahil ko aram kung iniwal naman siya o ano. Kaya dahil
Wala. Dapat may makaurong kitang taga-inipingon yan. Ano na kung ano si Angel Gibon, tang reporter ini, oh. Loy, bata pa rin ang kolor kambado tang dawa. Baba. Okay. Na? O, sige po, toto lang, tabita. Hello? Hello, Migo. Good morning. Morning. Migo, yan 41 pesos. Aga ma-effect yan. Saga da, susog sa bareta ta. Effective tomorrow. Gabos. Alam mo na, anong klaseng bagas pala? So, regular rice, buda, so well milled rice. Kaya, ang ako kay, nagbakal ako kampirmi pa rin dyan sa Inutan Migo, kaming tindahan na pigabakalan, tabagong mulino. Kaya lang, siyempre, paano maraman, di ba? Dapat siya 41 to 45 pere. Ang well milled 45, ang regular 41. Bako man sa pag pero ako, pinabakal ko kayang bagas. So, ito bagang pwede ko mangaran kay bagas. Sige, no problema. Okay lang. Sige. Mangaran, so ito bagang puti sa cherry blossom. Malibag ito. Kaya nga ni, ang aram ko kayo ito, kasi ko para hiling sa sige, kung saan ang bakal. Ang aram ko, labi na itong last na bakal ko kayo ito, kasi bakalan ako ding tindahan sa, hindi sa Ligaspi, na supplier mag-ibagas, dati 44 pesos ito. Iyo. Bakal ko dyan nagbakal nga rin ako sa LCC, 5 kilo man sana ito. Pero nasa lampas na siyang 45. Kung itong babakalong ko, ang price ko ito, nasa range kaya dapat siya na. Iyo, kung iyan migo na pigatara mong cherry blossoms? Cherry blossom kung iyan regular rice or well milled rice iyan, dapat ang presyo ka, baglampas sa 45. Gano'n na yun. Yan ang pagkasabot ko, kaya gusto ko makauron sa DTI kung paano hindi mo monitor yan. Yung mananggal yun. Kasi pero may data technicalities, Iyo, dapat kata. May pigabakalan ako diyan sa saod. Pag may bagong mulino, pigitex ako. Bago ngayang mulino ngaya paigwa kita. Ade ko aram kung anapod kay to regular o will milled ito. Basta bagong mulino. Pag iya po nag mari papagina po nang kataraman mo ko ha. Sige. May man ako. Ayun, amigo. Iyo, salamat. Hindi ko supig sabi mong guma baga, nagkakaraan aki na ngunyan, na nagkakaon ng guma. Kasi kasalan man ka magurang yan. Nyan, pinatuod. Hindi maninda kakaki pa, hindi maninda pigo pagkaong kiguma. Pinatuod na paano sa Jollibee. Jollibee. Yun na. Kasalan maninda ito. Kung talagang umabot sa puntong gabi ang pagtios, kung yan ang nasa lamisa, nagkaon na nagkakaki. Diyan sa Bulod Migo, nagkakaraon ng mga akikiduma. Nagkakaraon. Yan tunod na ninday. Di ka magluto may ka magsap na, yan sa nasap noon mo, kali kung anda na ikaw noon. Yes. Kayo ka ba? Yes, tama. But itong sarang na color na nagapot sa mo na, to 60 pesos. So, ito man ang gadiyo. Totoo, medyo mahal man ang 60 pesos talaga, Talaga pala, Talaga. Medyo mahal man agad sa kamuti. Pero masarap ba ito? Iyon Para na. kaya lang, kung i-compare mo sa rice baga, ang rice, recycle mo. Ang kamuti dahil. Natusod Di pa ba ka? Pag sinap na mga kamuti, yun na ito. Yun na. Para naman, iiniton mo na sana. Ang maluto baga, pag may tada ka, pwede mo sanlagon. Sanlagon. Kung halimbawa may tada pa sa sanlagon mo, gibon mo, unuton mo pa siyang maray siya, ibalad mo, pa-price na. Buda, Bigo. Ano mo kinit na asukar? Ako nga ni. Ito ba, nagkakaraw kita ka? Nagangala sa gumigungo niyan, kung nata ang bagas, madali magpanos, ang maluto. Yun, nari ba rin kumahan? Naman ang alisan yan, madali magpanos. Madali siya ako doon ako sa tubig ngayon. Hindi, taduman sa bulod ka nag-star kami, ang panggatong may kahoy. Di ba? Tapos lemon na rep. Dahil refrigerator. Haloy magpanos ang maluto, mga mag-aga, maray pa. Yung nga kasi ako doon ako man kaya na nagpapano sa tubig. Baka sa kamot. Sige, Bigo. Iwan sa ito. Ano tong gusto? Pagsabi mo sa DTI na Iyo. Kami pagkaroon kita taga DTI dapat. Salamat. Okay, thank you. Alright, yan. Thank you, Rich. Sandali, ayuning. Baka ibang number in share din doon na bull na itigtaw di sa kuya kan pagiripat. 756 ay
564. Gari pareho. Last try natin, ha? Mau kami ni Chief Technician Ramiro Tanay. Aha. Yan. Nag-ring. Nag-ring. Ang number ni Sir Dindo Nabol. DTI. DTI. Thank you for calling DTI. The number you dial is not in service at the moment. Hello, Sir Henry. Sir Dindo. Sa DTI. Ay, maray na aga po. Nasa meeting lang po kami ni RD Dindo. Ay, sorry, pasensya na. Ay, may arog kayo ni. Kuan arog kayo ni. Pwede mag-appointment for interview maski sa aga na lang. At regarding po naman sa DTI, subagas baga po, na monitor kang DTI. Ay, yung figurunan. Iya. Ano kami nga nag-ururo kami regarding sa strategy na gigibuhon together with DA and DIMG. Iya po. Anong oras na ako pwede mag-appoint sa aga, sir? Tabi. Pwedeng 7:30 sa aga? 7:30? Pero earlier man, ano? Okay lang na 7:30? Sige. Pagkasabi na lang kay RD po. Pagkasabi na lang, ha? Okay. Salamaton, Busing. Salamaton. Okay, bye-bye. Thank you. Sa agaw, may appointment ito kay Director na Bol, mga tugang. Di pala nagisimbag sa apod ko, talag bimiriting. Ano nga kang pigmiritingan? Ang pigmiritingan, may ngaya subagas. Paano ang tanga yan? Hello? Hello? Hello. Yes? Hello, sir. Maray na haga po. Ano sa kaya pong opinion, ano, sir? Apa? Diyan nga ni, sir, sa Vicer, diyan nga ni, nag-champion sa Pacquiao. Kamuti mo na may sadi. Kuminusugon si Pacquiao. Oo. Pero ako nga, Bisaya, baga, may isang dakol naman sa Totoo iya. po yan. Ako po, di ako mautik ang pagkaong kanta. Na-experiencean mi po yan kayo ito, magkaong ki bagas, na mais na bagas ki mais. Aram ko Yes, pang sir, pangka. Kamutin mo niya, mahalon. Iyo. Iyo Ang ano? kilo. Kartil. Salbatana. Mahal pa lang sa pakabakal ko kaswapon kang kamuti. Di ko napansin na. Kisinta, sir, ang Kilo. Oo. Okay. Yan, sir. Sa kaya ang opinion, kaya nagmamalambas. Siyempre, pagkabari sa halimbawa sa TV. Opo. Na kulangan supply kang bagas. Ang mga negosyante, sisamantalaan. Yes. Kulang ka ngayon sa supply. So, bagas ninda, so parin ninda bagas, i-hold na ninda. Iya po. Kunyari, kulang sa supply. O, hindi man ninda, sisamantala, napamahalon ang bagas. Yes. Oho. Okay. Salamat Salamat po mga tugang sa imong opinion. No? Basta po sa aga 7:30. Ang boses kan utaw. May opinion. Igwa kita pong appointment sa DTI para po diyan aramon ta ang presyo kan bagas na maruluwas tabi diyan sa mga merkadong yan. Ang DTI actually, bako man sakop kang DTI ang presyo kan bagas sa agriculture yan. Kaya lang base naman sa executive order tabi ni Presidente Marcos, sinabay ang DTI mga tugang na ma-implementar mo na matrabaho sa presyo kan bagas na dapat mamantinder da sa 41 pag regular, 45 pag wheel milled rice. Okay? Iyan po ang boses kanutaw sa programa nga napot sa DCGB. Magbabalik po kami. Ano ba pang mga reactions, Dakol pang mga reactions sa akong babasahon. Makalipas lang po kayo ni. Hapot. Ang mga baretang yan, hatod tabi sa Indo. Mga tugang kan mga minasunod. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mommies, nagbabalik na ang EQ and Genius Kiddie Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect and
empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more fun with a foldable playmat. Or make learning more enjoyable with a 3-in-1 kiddie table and chair set. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestones ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time promo. Submission of entries is valid from September 1 to November 30, 2023, and prizes can be redeemed until January 31, 2024. For more details, visit eqdiapers.com.ph or our Facebook page. Promo valid from September 1 to November 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number 170438, Series of 2023. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabalisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Team Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enot mong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the 2nd floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly.
Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, Power pula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may Active Clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sabi ni Ate Flery, good morning Mr. M. Ang well-milled rice maputi, ang ordinary malatom. Pagsaing, kalagyan mo ng 2 kutsarang suka. Kung konti lang, isaing mo para hindi mapanis agad. Suka parang Ate Flery ang solusyon. Suka Sabi ni John Don, sa auto ko nga ni, pinabakal ko na, binakal ko na kikarabaw. Tama arado na sana ako, tagaro daing mangyari, ko paoro auto na sana kita. Ayos ka bossing ha. Tunay ka man. Tunay ka man. O niya, may nag-aapod. Hello, good morning. Hello, babes. Yeah, babes. Good morning. Morning. Huli ba ang problema? Oh. Ang sa mga Pilipinong kaunahan sa restaurant baga, mailinguan tadang maluto, tingkatapo. Iyo, adi, ay tama ka dyan. Pero bagaan sa mga Chinese na kaunan, nakailing ka tingkatapok na Maluto? Maluto? Nata. Yung bagang chowpan. Latoson ta ka dyan. Latoson ta kang salpata. Desay mo. Tama ako sala. Indabal ka. Oo. Sa Bicol bagayan, ang apod kang hauba. Latoson ta ka dyan. Sinanlag pa rin. Kaya nga ni hauba yan, hauba. Sarawayon ka. Chinese chowpan. Sarawayon ka. Hindi kayo mo. Tama yan. Pastidyo ka. Kaya grabe. Hindi mo kayo nagpaparareklamo. Pastidyo kang salvatana ka na. Hindi say mo. Maapod yan si Pating Noel. Hindi kon kumbinsido sa imo si Noel. Okay na. Sige, salamat. Ano? Tama ako sala. No comment. Kaya ang sa Bicol yan at chowpan. Hauba. Hauba? Hauba. Hauba pala. Thank you. Hauba. Latusunda ka dyan na. Sarawayo nila. Grabe kapilyon ka na may gugong ini na
Pero yun, di ba? How ba pala? How ba? Di ba? Sandali lang ta. Ito sa mga ma-shift na kita topic, halawig na kita diyan. Ma-shift bago sa mga reactions tabi. Bakit po ang lakas ng ulan ngayon dito sa Albay? Ay, di man po kita kimaraot na panahon, ha? Di po kitang maraot na panahon, kundi parte po yan kan, garon na enhanced lang so habagat. Yo. Digdi po sa 50 kilos na ang kamote, bagas na sana. 50 kilos, ha? Tama po kamo, nyata daw tamadalo magpanos ang maluto now. Bata nga ni, nagtitipid kita, masayang kapakibagas. Namalisyan ko talaga, madali magpanos ang maluto. Sa harong iyo. Kaya nga ni ang pagsap namin, so katamtaman sana, dahil so ngaya, perang kaunon mo to tao, sabi ko sa mga aki, ngaya po, saro sa nang baso. Nag-derive nga ning, di makarawan ang maluto. Di pisilon, pero itong amigo, may solusyon pala. Kagan mo tabi kidit na suka bago kumulo ang maluto na mapanis. Talaga. Yun pala ang solusyon, ha? Suka pala. Kaya madali magpanos ang maluto, tabako naman solar dryer ang palay, pinamara na sa dryer. Kami kaya kato sa bulod, mga tugang, nagbabalad kami sa banig. Yan baga na, paro, bibalad man sa pagmainiton, bibalad man sa banig. Yan, minakuan. Kamo tabi, Mr. Chief Technician, iyo man sa balad man, ngunyan da, solar dryer na. Talaga, halangkawon ang krimen VPN, tadain na kaya kan pubring tikoy ang presyo kan bagas. Ako nga, kagabi, prutas na lang ang kinain ko, marayon pa sa lawas. Iyo nga ni, kundi ang presyo bagamigo kan prutas ngunyan, mahal man? Mahal? Good morning, Sir Henry. 53 na po ang kilo kan cherry blossoms. Sige po, salamaton Pikak nga ni po, green ang sako, 565 so 10 kilos. Iyo talaga, nakakaito, nagtagabakal. Ngunyan din ako nakakabakal. Dito man ako sa sa mga bagong mulino, diyan sa mga saudan, para man sana. 55 da sa ginubatan, parang imported diyan ang cherry blossom. Iyo mananggad. Okay, sige po. Kaldero iyan, kaya madali mapanis sinaing bipin. Sa kaldero, maski ano na sana sa kaldero. Sige po. Iyo gayud ang rice cooker baga kaya sa rice cooker yung mananggad baka kun utong sinap na sa uring mas haloy adi ang solusyon para day magpanos pagluto mo sa aga pag 3 PM initon mo giraray. Init sa nang init ang pait. Salamat po. Marin mga tip nindo. Sabi ni Dudes, bipihen yan kayang bagas na madali magpanos subrid. Kaya baga yan. Talaga. Kaya po madali magpanos ang pigagan tapig kaagan suka sinapna. Okay. Sige po. Salamat ha sa mga tip nila. Ako talaga na Malaysian ko talaga yan. Polluted na ang paros kaya madali magpanos ang maluto. Sabi ni Toy Rain, halangkawon ang humidity migo, amount of vapor on air, kaya madali magpanos. Iyo mananggan. Buda gari pag mainiton ang panahon pare, Toy Rain, pag mainiton ang panahon, mamalisan mo talaga, pigdadaplos ang kaldero, hanggang mga tugang sa minapanos tulos. Thank you tabi amigo. Toy Rain, mi amigo. Alright, sige po. Okay na, alas 8, dali lang taon ni ilingon to sa ibang reactions. Tabi mga tugang sa kuwana, sabi ni Jeril, madali lang. Sabi ni Sir Nestor Belga, polluted na ang paros, kaya madali magpanos ang malot. Kay Kuya Nis palang number ito Sandali lang Kay Kuya Nis palang number ito, na reaction na ito. Kaya Kuya Nis, i-phone book ko daw ang sa imong number. Kay Kuya Nis palang ini, madali magpanos ang maluto. Madali lang. Pwede man ang adi, pwede. Sa LPG yan, kaya madali magpanos. 55 kilos kan cherry blossom, madali pa magpanos, 55 kilos daw. Dit na sa napagsap na para day magpanos. Yan, tama man. Dit na sa napagsap naon. Di ba? Sabi ni Joker, kagan mo tabi dit asin, nasuka ang bagas, pakaugas mo, ibabad for 10 minutes, you will get whiter, moist and floppier rice.
haloy magpanos yan ang practice sa Korean and Japanese cooking. Talaga? Japanese daw, bigyan kidiit na asin sa kasuka. Sige daw po. Tristingong ko daw ini dyan na banggi dyan na unto pag uli ko. Mag-ataman ki ayam para day magpanos an maluto. Gari mga commercial na kita tabi. Jing. Gari mga commercial na tabi kita, Jing. Tagari malain ang ururun tao, yugo-yugon mo. Ang solusyon para na magpanos ang maluto, magataman ki ayam. Ay ako dagiton ako ka na ang maluto pigbabahog sa ayam. Nasasayang kaya ako kan maluto. Nakadakul mga tugang kan mga tao na dai po nagkakaon ki maluto. Tapos, ibabahog mo sa nasa ayam. Sa bagay, kung mayaman ka, malabot ko sa endo. Basta sarong, yung patakaran ko, ang maluto day pagbahog sa ayam. Tada sana ang sa ayam. Kung maray palagod, bumakal kidog food, biyo-biyo pa. Tapos sarong nadadagit ako na ang maluto na ibabahog sa ayam. Maray kung sa mga tada-tada, pwede. Pero kung sa maluto mismo, ibahog mo sa ayam, sus ko, yan ang kawan, nadadagit ako sa harong pag naaraman pag ano yan. Kaya mga deki sarong, bawal magbahog ki maluto sa ayam. Sayang, dakol ang tawong gutom. Diba? Tapos ibabahog mo sa nasa ayam. Mas maray palagod sa ayam. So para man sa indaan ay na pagkaon. Ang iba dakol magsaing kaya gusto pagkaga may sinangag. Okay. Nagtutubig ang maluto sa kagaron na linanot. Napadamanlagon kita sa pagpanos kan maluto na ururuntangon niya na aga na. Napadamanlagon kita sa pagpanos. Kaya po madali magpanos ang maluto. Paano dahil nababalad kimaray, pigadrayon na lang ninda. Iyo, tama man. Iyo, sarugay diyan ano. Technically, ang nakapanos sa rice, ang daplos, mansanan niya na nagbabalik sa butom kang kaldero. Kaya itong taklob kang kaldero gayon, dapat halion ta itong tubig duman. Madali magpanos na may tubig pan maluto. Sir Henry, madali sabi ni Juana de la Cruz po ini, paano kaya day pighugasan ang kaldero kimaray mga bagla? Nakarabot kita kururunta sa magpanos kan maluto na mas mahal ang dog food kaysa bagas. Totoo mananggad, mahal ang dog food. Totoo tabi, mananggad. Kaya paminsan sa mga tada-tada na sa kaldero, yung bigbawag ko duman sa ayam ko, di ba? Kaya rakod man kang ayam. Madali lang, Jimmy. Nasa linya po si Jimmy Nasalita, mga tugang oras po sa Pilipinas, 8:38 na sa Anhapot. An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Mga tugang nasa linya po ang dagdag na report hali dyan sa luwas. Kay ba si Jimmy Nasalita? Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maraynaga sa mga parantabay. Nakatutok kita ngunyan digdi sa Banuan kan Libon. Actualmente yaw na ngunyan digdi sa PNP Police Headquarter. Primero, natatayaw kita digdi. May mga text kaya na nag-circular kaso hapon na aligado, igwanin na nangyaring hold up digdi sa sarong barangay sa Libon. Kukonfirma ro niya ito ini kay Deputy Chief of Police Master Sergeant Armando Ribale kung totoo ini o hearsay o false alarm na mga nag-circular na informasyon na ini. And ikaduha, BP, may accomplishment ang pinaglatag na mga checkpoint sa barangay. Dahil ata dyan sa Daraga, igwa dyan in kinarnap na motorsiklo ka nakaaging maaga, September 3, na recoveryan sa checkpoint tigdi sa San Jose sa Libon ka na mga members ka na mobile force. Pantulo, si Chief of Police, Police Captain Alan Paul Sudka, BBP,
sinalidahan ang unya na pagkaldaw, katutukaw pa sa ni Police Captain Victor Morhal. Si Deputy, si Chief of Police Alan Paul Sudsod, uwi na sa Santo Domingo. Yung si Police Master Sergeant BBB, Police Lieutenant Armando Ribali and Deputy Chief of Police ang unang pinagdesignar ni COP natutukaw pa sa niya nasa pag-adjust pa sa na siya kan sitwasyon digdi sa Banuan kan Libon. Sir, maray naaga po Deputy Chief of Police Armando Ribali, si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Opo, Teniente, maray naaga po, sir. Hello, Lieutenant Ribali, maray naaga. Hello, sir. Sir? Hello po, sir. Hello. Ay, sir. Good morning. Si Henry po ini sa DCGB, Lieutenant Ribale. Yes, sir. Yes, sir. Good morning. Primero po, sir, gusto mi lang pong i-confirm kung ano itong, may nakabot kaya sa Muyang Bareta mananggad na may narida pong hold up dyan sa Libon. Ano po ang katotohanan kay ni Tabi, Lieutenant Ribale? Hello po, sir. Medyo na, kung sir, di ko masyado na intindihan ta piglipat ni, sir. So, sir. Yeah, opo. Sir, primero, i-verify mi lang po sa Indo, ining bareta po na nakuha amin na may nangyari na pong hold up dyan sa Libon, Tabi. Anong katotohanan po kayo ni? Ini po, sir, pigkuha mi man na, puro mas na hearsay po kung iso, itong report na ito. Ito nga ni, kan ma-receive man itong kwami ito, nag-follow up so kapulisan, ito nga ni, nag-conduct po ning pigpa-alerto sa mga nasa checkpoint. Ito po, nangyari po, nakuakan sa tuyang mga kapulisan digdi, particularly so RMFB 5, na-recover po so duman sa checkpoint. So, sarong motorsiklo na ito palan, pinarnap sa Banuan Candaraga. Ayun, okay. So ito lugod so naging resulta kan checkpoint. Ano sir, ano pang istorya sa likodan kang hold up, sa likodan kang karnaping ng kimotor? Ito po na na motorsiklo po base po sa report kan Daraga sa plus alarm. Nakarnap ito kan maagaho na pit patres kan September duman sa barangay Inarado. Okay. Parong po ni Mr. Camases. Opo. Tapos po nag-plus alarman po ito na ako na-receivean po so pagkandak po kan checkpoint. Ito pong motorsiklo ito po na naglaabos duman sa sarong checkpoint sa barangay San Jose. Ayun. Na ito pigbukod kan mga personay kan kapulisan. Binayaan na kan mabubukod na binayaan na kan nagda-drive kan motorsiklo itong aning nasabing motorsiklo. Itong duwa po na sakay duman sa motorsiklo, ito po nakadulag dahil na nabukod, nagdulag sa kabubuldan kan lugar. Opo. Dahil na po nahabol kan kan sa tuyong mga kapulisan. Pero po sa motorsiklo, dinala po digdi sa police station. Inimpormaran po ang Daraga Police Station. Pag-recover naman po digdi kasubanggikan na Daraga Police Station. Kaibahan po so tagsadiri kan motorsiklo. Ayun. So na-claim na po sir sa motor? Yun na po, sir. Pero may posibilidad po, sir, na itong nagda-drive na ito. Yan, suspetsado, sa pang-hold up. Nagdulag siya, di ba? Data po, sir, makakuha kung ito itong aning so pang-hold up kasi 4 months na hearsay, wala kami na kuha na nangyari talagang hold up. Ayan, so walang hold up talaga. So may posibilidad po na itong tagsadiri ka ito, ay itong nagdulag na ito, baka iyo suspect digdi sa pangkakarnap kan motor. Ano, sir? Posible po. Iyaw po sa indaso ko nagdadara pa siring po digdi. Iyo. Nasala pa lang, so please pardon my words, bako pala ito hold up. So, karnap pala ang tabi, Chief, Karnap po. Oo. Kata siyempre madulag siya kung baga may legal siyang papeles kan motorsiklong ito. So ang good news po sir, na-recover na buda, nakabalik po sa sakdari. Only that, at large po so suspetsado. Iyo po. Makaskason po palima sa mga saradit na daang lalaki. Makaskason pa padulag po sa pataas. Iyo. Pero pong tao so nakasakay sa motor, sir? Base po sa report kan mga pulis dua po nag-ibahan kasi nga mga saradit lang na lalaki. Buda. Banggi, ano pong oras sir na checkpoint? Banggi o aga?
Aga pa po, mga alas 4 ng hapon. Ayun, maliwanag pa, no? Maliwanag pa. Opo, maliwanag pa po. Yes, okay. Anyway, that's a good news po para dumantan. At least nakabalik sa Tagsadiri po. So, nakarnap na motor. Digdi sa Daraga. Sige po. Yeah, opo. Sir, ikadawa po, ini pong pag-abot kan bago tang chief of police, kaso rin po nag-assume ini? Ngunyan pa na po na, na-assume po. I see. So, police captain, sudod man po, nahalik pa man lang po. Iyo po. Ano sir ang kwan? Ano ang order kung natatabig lang napalitan si COP? Yan nga ni po ang sa pig kukuan mi. Nga po biglaan lang po. Pero sabi nga ni po, ini po nga banwaning libo ni under po kan kumili control. Pakasaro po ito dama po baga sa provision kan pag nag-kumili control na sarong lugar. Mga nagkakaigwa po ning reshuffle sa sa liderato ng pulisya. Opo. As of now, sir, kumusta pa ang sitwasyon kan pase orden sa Libon? Ang pinakaputok baga pong bareta dyan, itong paggagadan kan basarong kapitan na si Kapitan Ripato, kano minagitabing simana? Iyo po baga ang talagang dakulang issue po digdi. Pero po sa ngunyan po kung hilinguntang ang sitwasyon digdi, halos tranquilo man po wala man po mga nahilig na mga posible magkaigwa ning ribo ko kan. Tranquilo man po kimbaga sa iyo. Kung mahiling tan sitwasyon digdi talagang parang so parang kanormal po ang sitwasyon na Opo. Pero sabi sir, tatos na kaming bareta na may mga CAFGO pong nakadeploy dyan sa mga areas tabi na medyo mainit sa Libon? CAFGO? Kasabay po yan sa kwan. So mga dati po na naka-deploy, po girari digdi. Kasarabay po sinda napigsa sa sa checkpoint. So mga harani po na detachment kan army na may CAFGO, pig-utilize man po sinda, pig-sabay po sinda sa checkpoint kan mga pulis. Ayon. So pati po army sir, nagtutuwang sa checkpoint din do? Iyo po sir. Kasabay po sinda. Pero ini, base po sa COMELEC, di ba? COMELEC kwan ini? COMELEC checkpoint tabi ni. Tinyente? Opo. Yeah, kasabay opo. po sir sa sa pakanan. Opo. Sir, checkpoint. Saka po, kasabay na rin po sa sa piglibong action kan command para po ma-preventaran po ang pa po na mangyayaring karibukan din sa sa Libon. Yes. Sige sir, Lieutenant Armando Ribale sir, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. Baka Thank you very much po sir. Thank you very much po. Okay, Jim, baka mayapot ka. Pasiring ako digdi sa Libon. Haros pag mati, normalon, wala man ako ninaagian na mga checkpoint gani digdi from Pulangi going Libon, negative man. Ang checkpoint siguro sir di sa nakaagi pa sa nakatapos pa sa nakamo. Pero ang so permanent checkpoint sir sa mga barangay na mga konsiderado na mga critical. Pero ang mga barangay po yan na critical digdi sa Libon. Consider na po rin so base po sa classification kan COMELEC na sa mga red areas. Pigsasabi may 8 po kita nga red areas na pig-categorize kan kan COMELEC tapos may 3 pong orange category. Ito pong mga red areas, igwa po ang mga naka-deploy duman, igwa po ang mga checkpoint duman, mga day and night na yan. Opo. Yan po sila duman, permanente po sila duman na nakabase. Yes. Sa barangay. During sa impact meeting sa commitment ni PD na sa mga barangay captains may didispatch ang security. Nangyari po yun yun po sir, ito pong mga barangay captains na nagsabi na sa base sa aligasyon nila na igwa sidang threat, igwa po mga police personnel nakadeploy sa inda. Ito man po na mga nakadeploy na kuan, pigsasabay naman po ito sa sudakol na tropa po, diretso naman po sila nagkatandak ng checkpoint sa barangay. Okay, thank you so much. So yan. Sige. Pasalamatan yan. Si Deputy Chief of Police, Police Lieutenant. Okay. So yan, BBP. Thank you so much, sir. Salamat. Okay, so yan, BBP. Si Ribale. Pagulay niya to. Halidig sa
Police Headquarter ka na Libon. Taon-taon na ma-proceed kita man sa Comelec and sa DepEd, aramo niya to kung ibabalik na niya normal. San Jose. Okay. Okay, yan ta BBP. Yan sa to yung mga dagdag na informasyon live, direkta digdi sa Libon Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy. Exclusive report, mga tugang from Libon Albay. Speaking of issues dyan sa Libon, si Congressman Didi Cabredo, may nailing akong post niya kan sarong aldaw, mga tugang na duman sa gibunin niyang budget hearing, may kinaraman po sa budget kan PNP, as in kan DILG, So hearing na ginibutabi kan Commission on Committee on Appropriations, mga tugang, na ipaabot po ni Congressman Didi Cabredo kay Secretary Benhur Abalos, asin mga tugang kay PNP Chief Benjamin Acorda Jr., buda kay garuyaon duman si PNP Regional Director Patrick Obinque, mga tugang nangyaring mga pambabadil sa mga barangay officials po dyan sa Libon Albay, lalo na sa mga kapitan, asin maging kagawad. So sabi ni Congressman Didi sa iyang post, paabot niyan sinabi ng bagay para maimbestigaran kan DILG, asin po kan PNP, asin madra sa matawan ng justisya ang mga naging biktima kan sinabi ng panggagadan. And chinat ko man si Congressman Didi kan sarong aldaw, mga tugang confirmed tabi ang siring na bagay, and nakaabot na sa kaaraman ni Secretary Benhur Abalos, asin Chief PNP Acorda Jr., Benjamin Acorda, General Acorda Jr., mga tugang ang concerns dyan po sa Libon Albay. Kaya mas magayon po, mga tugang ito, na napaabot mismo ni Congressman Didi ang concern po sa Libon Albay. Alright, mientras tanto, mga tugang, duwa pong nagbalong magkandidato bilang SK chairman sa Tabaco. Dahil nako, mga tugang kan Commission on Election. Napano daw. Aramontado po ang detalye kay Jomar Bien. Hali dyan sa luwas. Jomar, good morning. Salamat, PP Henry. Nadagdagan ang mga diskwalipikado na nagbabalok na magkandidato bilang SK Chairman and members digdi sa Ciudad Can Tabaco. Ini matapos na duwa sa mga nag-apply na naman bilang SK Chairman ang nagluwas, PP Henry, overage. Lapwas na sinda sa edad. Dahil lang kay ni matapos makumpirmar kan COMELEC na overage naman ang kadan mga ini, dahil na inakuan sa indang certificate of candidacy. Dahil lang kanarap kini pa sistema, duminakol ang bilang kan mga na-disqualifyar na nagbalong magkandidato digdi sa Sanggunian Kabataan kan Tabaco City. Dahil lang apuera kay itong duwa na na-disqualifyar na gustong maging SK chairman, igwapang 11 na mga nagbalong maging SK member ang mga disqualifikado man. Sa 11 ini, ang 5 digdi overage, 4 ang underage, saro ang inactive, asin saro ang dai-rehistrado. Sa kabilugan, ang mga naako na kandidato para sa SK chairman digdi sa Ciudad Can Tabaco sa 47 barangay, 110 na kandidato sa 47 barangay. Sa roong barangay digdi ang maswerte dahil ang dainin kalaban sa pagiging SK chairman ang solamente nag-file ng kandidatura sa barangay Suwan Ikot. Samantalang sa members, SK members, nagabot man sa total na 630 ang nagpag-file basado sa lista kan COMELEC Tabaco. Sa ang may pinakadiit na nag-file bilang na SK chairman o SK member, iyo ang barangay Magapo, anong sana ang nag-file na SK member. Dangan ang may pinakadakulam. Kulang. Kidua. Kulang. Oo. Dangan ang pinakadakol naman, iyo ang barangay, ito, 21 ang members na nag-file sa Sainda. Dahil nasulista ko digdi. Basta ito, kung ano po ng barangay, wala. Dahil ko na-checkan.
Anyway, Barangay San Roque, Tabaco City. So iya pala. Mano ko naman pala ang BP Henry sa mga punong barangay na kagut man sa total na 120 ang nakapag-file bilang punong barangay dito sa siyudad kan Tabaco. Sa 120 mga aspiranteng ini na mga punong barangay, maswerte digdi ang tulo. Dahil ang taana sinda daing kalaban ang mga tulo na mga nagkandidatong punong barangay sa Tabaco na daing kalaban iyuan sa Barangay Tagas, Barangay Angas, asin Barangay Buhian. So, Tagas, pwede na to. Angas, Buhian. Angas, Buhian. Automatic gana na yan kung dahil sila madisqualifyar sa ibang paagi. Mantang sa Barangay Kagawad naman, ang total na nag-file 970 ang mga aspirante. Yan tabi BP Henry, ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Magbabalik na po. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba? Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat kamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at
0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Orolian na. Pero mga tugang, dahil man po kita maulit na may trabaho pang iba. Alright, mga tugang, tapos na po ang sa tuyang programa. Salamat po sa indong participation sa tuyang tabing programa ng Nahaga. Thank you po for your active participation. Tabang ko kamo kigrado ngunya na 98 sa indong active participation po. Thank you so much. Goodbye. GB us all. God bless us all. Tingog Kamanwaan, susunod. Pagalipas lang kay ni. Kay ba po mga tugang ang babaeng habang tumatagal, medyo gumaganda. Goodbye, mabuhay. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar.